Magandang araw sa iyo, Kuya Barry. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Joseph. Ang kwentong ito ay karanasan ng aking tiyuhin na atin na lamang itago sa pangalang Densyo. Bale, pinsan po siya ng aking ama. Si Tiyo ay laking probinsya kung kaya hindi mawawala sa kanya ang karanasan tungkol sa mga hindi kayang ipaliwanag ng sensya. Isa ang karanasang ito sa mga hindi ko malilimutang kwento niya sa akin, lalo pa at muntika na siyang malagay sa alanganin. Itong karanasan niyang ito ay tungkol sa mga aswang at pagyayanggaw. Ayon sa mga matatanda, ay kahit sa anong paraan na gustuhin ng aswang ay mayayanggaw kanila. Isa si Tiyo sa minsang nayanggaw ng mga aswang at mabuti na lamang ay naagapan. Ayon sa kanya ay hindi niya akalaing magiging biktima siya. Sumama si Tiyo Densyo sa isa niyang kaibigan sa pakikipista sa isang liblib na baryo. Ayon sa kaibigan ni Lolo ay kakilala raw niya ang pupuntahan nila, kung kaya sumama naman ang aking tiyuhin. Pagdating nila roon ay parang gusto nang umuwi ni Tiyo dahil napakaliblib daw ng lugar na iyon. Wala ring mga kuryenteng nakakaabot doon, kung kaya nakakabagot daw. Subalit kahit na nais umuwi ni Tiyo Densyo ay wala na siyang nagawa noong akayin sila ng may-ari ng bahay. Pumasok sila sa isang bakuran at kaagad dumiretso sa likurang bahagi ng bahay. Doon na namangha si Tiyo dahil napakarami raw ng handa sa pista nila. Kahit na nag-aalangan naman si Tiyo, ay sumabay na lang siya sa kanyang kaibigan sa pagkain. Lahat daw ng ulam na kanilang matipuhan ay kinuha nila at kinain. Hindi raw sila nakakaramdam ng hiya dahil napaka maasikaso raw ng mga tao sa bahay na iyon. Pagkatapos nilang kumain ay sinabihan sila ng isang lalaki na magpahinga muna sa loob ng kanilang bahay. Dahil nga kakilala naman iyon ng kaibigan ni Tiyo, ay pumasok sila sa loob ng bahay at saka naupo sa sala. Iginala ni Tiyo ang kanyang paningin sa loob ng bahay at nagtaka siya dahil wala man lang mga ribulto ng santo. Wala ring nakikitang mga salamin, bagay na ipinagtataka talaga ng aking tiyuhin. Habang nag-uusap-usap sila sa sala ay may lumabas na isang matanda. Ipinakilala siya ng kausap nila sa kanila. Mga pare, siya si Lola Asuncion. Lola ko nga pala na inay ng aking ama. Wika ng lalaki. Lumapit naman sila Tiyo Densyo sa matanda at saka nagmano. Nagpakilala sila sa matanda at medyo nakaramdam kaagad ng kilabot si Tiyo noong titigan siya ng mariin ng matanda. Dinig din niya ang pagsinghap noon na animoy inaamoy silang dalawa. Kaagad na umalis sina Tiyo sa harapan ng matanda at saka bumalik sa kanilang kinauupuan. Tiningnan pa sila ng matanda pero minabuti na lamang nila Tiyo na ilihis ang kanilang titig doon. Uuwi pa ba kayo? Huwag na lang. Malawak naman itong bahay. Dito na lang kayo matulog. May banda kasing tutugtog mamaya. Biglang sabi ng mama ng may-ari ng bahay.
Noong una ay nag-alangan silang dalawa, subalit kalaunan ay pumayag na rin sila. Dahil doon naman mananatili sina Tiyo ay nagkayayaan silang uminom ng alak. Hindi naman nakatanggi si Tio Dencio dahil sa hiya niya sa mga kalalakihan na naroon. Uminom nga sila ng alak. Kani-kaniya raw ang kwento nila. Habang sila ay tumutumak ay napalingon itong si Tiyo nang may narinig siyang pagbukas ng bintana sa isang silid ng bahay. Saglit daw siyang natigilan noong makita niyang dumungaw roon ang matandang babae at napapangisi habang nakamasid sa kanila. Noong mapansin ng matanda na nakita siya ni Tiyo ay mabilis naman niyang isinara ang bintana. Lumipas ang ilang oras at naubos na rin ni Tiyo ang kanilang iniinom. Dahil medyo may tama na rin daw sila at nagpasya silang maglatag ng banig doon sa sahig ng bahay kung saan sila nakipista. Pagkalapat ng likod nila sa banig ay agad silang nakatulog. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Dumaan ang ilang oras at hindi namalayan nila Tiyo ang paglipas ng oras. Madilim na ang paligid, subalit hindi pa rin sila nagigising. Naalipungatan na lamang si Tiyo noong makarinig siya ng ingay. Natanto niyang nagsisimula na ang pagtugtog ng banda. Subalit hindi niya iyon pinansin, gawa ng hindi pa rin nagigising ang kanyang kaibigan. Minabuti ni Tiyo na muling umidlip dahil inaantok pa siya dulot ng kanyang kalasingan. Nasa kaligitnaan ng pagtulog ni Tiyo noong may mapansin siyang maiinit na bagay sa kanyang tainga. Pagmulat niya ng kanyang mga mata ay mabilis siyang napabalikwas. Nakita niya kasi ang matandang babae na nakaupo sa tabi niya at dinidilaan ang kanyang tenga. Dahil sa gulat ng matandang babae ay napaatras siya. Kahit uugot-ugod man siya ay bumalik siya sa kanyang silid. Inakala ni Tiyo na wala lang yun, kung kaya hinayaan na lang niya ito. Kinabukasan, nagpasya na si Tiyo na umuwi. Laking pasasalamat nila dahil sa pagpapatuloy sa kanila. Makalipas ang ilang araw ay bigla-bigla raw na sumakit ang kanyang ulo. Sobrang taas rin ng kanyang lagnat. Minabuti niyang magpahinga na lang ng ilang araw para mawala ang kanyang nararamdamang sakit. Makalipas ang ilang araw ay biglang nawala ang dinaramdam na sakit ni Tio Dencio. Ngunit akala niya ay tuluyan na siyang gumaling, subalit biglang nag-iba ang kanyang pakiramdam. Sa bawat oras daw ay parang nauuhaw siya. Naging sensitibo na rin ang kanyang pang-amoy. Akala ni Tio ay wala lang iyon. Hanggang sa lumala iyon ng lumala. Iba ang hinahanap ng kanyang sikmura. Minsan daw ay naghahanap ng sariwang karne si Tio. Pinipigilan lang daw niya iyon sa pamamagitan ng pag-inom ng maligamgam na tubig.
Dahil sa kaparaan ng iyon ay pansamantalang nawawala ang gutom niya. Napansin nila lolo ang pagbabago sa aking tiyuhin dahil nangayayat daw ang katawan niya at madalas nilang nahuhuli na naglalaway ito. Dahil doon ay napag-usapan nilang dalhin siya sa isang albularyo. Baka raw kasi nahawahan ng pagkaaswang dahil nakipista ito sa liblib na baryo. Hindi nga nagtagal, pumunta sila sa isang albularyo. Kaagad ding tinawas ng manggagamot si Tio Densyo. Habang ginagawa ng albularyo iyon ay naging masama raw ang pakiramdam ng aking tiyo. Bigla siyang nasuka habang ginagawa ang pagtatawa sa kanya ng albularyo. Noong matapos na ay laking gulat nila tiyo noong may makita silang hulma ng matanda sa kandila. Kaagad na naisip ni Tio Densyo ang matandang dumila sa kanyang tenga, ngunit kung kaya ikinuwento niya ang nangyari. Napailing na lang ang albularyo dahil tama nga siyang nayanggaw siya sa pamamagitan ng laway. Kung ano-ano raw ang ginawa kay Tiyo para magamot siya. May kung anong pinainom sa kanya na napakapangit daw ng lasa na parang babaliktad ang kanyang sikmura. Makalipas ang ilang araw na gamutan ay may naisuka raw na parang maitim at malambot na bagay. Ayon sa kanya ay parang dilaw raw ng itlog pero mas maliit nga lang. Laking pasasalamat nila dahil naagapan ang karamdaman ni Tio Densyo. Mabuti nga lang daw at naagapan bago pa tuluyang naging sisiw ang kung anumang isinalin ng aswang kay Tiyo sa pamamagitan ng laway. Nang makauwi na sila ay pinagsabihan ng kanyang mga magulang si Tiyo. Pinaalalahanan din siyang huwag basta-bastang sasama sa mga liblib na lugar dahil baka muling mabiktima at mayanggaw ng mga aswang. Simula noon ay bibihira na lang kung makipista si Tiyo. Hindi na rin siya pumupunta kung hindi niya personal nakakilala ang kanyang pupuntahan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po sa pagbasa nyo ng aking email. Gumagalang, Joseph. Magandang araw po, Kuya Bari. Matagal na po akong tagapakinig sa inyong channel. At dahil nga po roon ay naisipan kong ikuwento sa inyo ang ikinuwento sa akin ng aking mama mismo. Mga personal na karanasan niya tungkol sa aswang. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Sab. Ang mama ko naman po ay tawagan niyo na lang sa pangalang Sasha. Ang unang naging karanasan ni mama noon tungkol sa aswang ay noong magkasintahan pa lang sila ng aking ama. Madalang lang silang magkita ni Papa noon, kung kaya sa tuwing magkikita sila ay inaabot sila ng gabi bago sila umuwi. Hinahatid naman ni Papa si Mama sa kanilang bahay dahil alam naman ng kanilang mga magulang ang kanilang relasyon bilang magkasintahan. Isang beses daw ay nagpasya silang magkita. Namasyal silang dalawa at sa di inaasahang pagkakataon ay may nakasalamuha silang isang matandang babae. Tinulungan pa nga ito ng aking mga magulang dahil tila hirap na hirap ito sa kanyang mga dala. Hindi naman sila nag-isip ng hindi magandang bagay
tungkol sa matanda. Hindi rin naman nila inaasahang dahil sa pagtulong nila sa matanda ay muntikan ng mapahamak ang aking ina. Nang umuwi sila ng gabing iyon ay hindi maipaliwanag ni Mama ang kanyang nararamdaman. Sumakit daw ang kanyang tiyan na animoy hinahalungkat ang bitukan nito sa loob. Nagkataong nakauwi na naman noon si Papa sa kanilang bahay nang magsimulang magsuka ang aking ina. Namimilipit ito sa sakit kung kaya labis ang pag-alala ng kanyang mga magulang. Dahil sa nangyari ay nagpasya ang ama ni Mama na tawagin ang kilala nilang manggagamot upang tawasin si Mama. Nang makarating ang manggagamot sa kanilang bahay ay kaagad nitong sinimulan ang panggagamot sa aking ina. Nang matapos ito ay medyo naging maganda ang pakiramdam ng aking ina. Sinabi naman ng manggagamot na nausog daw si Mama ng isang matandang babae. Naalala niya tuloy ang tinulungan nilang matanda kanina. Nakahiga na noon si Mama sa kanyang silid nang bigla itong mapasigaw. Kaagad naman siyang pinuntahan ng kanyang mga magulang at maging ang manggagamot. Nag-alala kasi sila na baka kung napaano na ang aking ina. Pagkadating nila sa silid ni Mama ay nakita nila itong nanginginig at bakas ang takot sa kanyang mukha. Nang tanungin siya ng kanyang mga magulang kung ano ang nangyari, ay itinuro na lamang nito ang bintana ng kanyang silid na ang kurtina ay bahagya ng nakahawi. Kaagad na napamura ang ama ni Mama nang makarinig sila ng paghuni ng tiktik sa labas ng kanilang bahay. Naiwan si Mama kasama si Lola sa kanyang silid, samantalang si Lolo naman at ang manggagamot ay lumabas. Nang mga sandaling iyon ay hindi maganda ang kutob ni Lolo sa maaaring nakita ni Mama sa kanyang bintana. Naisip kaagad ni Lolo na aswang iyon at hindi nga siya nagkamali dahil sa labas ng kanilang bahay doon sa may puno ng chiko ay may nakadapong malaking ibon. Kaagad silang kumuha ng asin at buntot pagi saka tinungo ang puno ng chiko. Malapit na sana sila sa malaking ibon nang bigla na lang itong lumipad hanggang sa mawala ito sa himpapawid. Nagbantay pa sila sa labas ng kanilang bahay ng ilang mga minuto pa at nang hindi na ito bumalik ay kinausap nila si Mama tungkol nga sa nangyari. Ikinuwento naman ni Mama sa kanila ang nakita nitong mabalahibong kamay na humawi sa kurtina doon sa bintana sa silid nito. Tama nga ang hinala nila na aswang nga iyon. Nagwika naman ang manggagamot na marahil ay aswang rin ang dahilan ng pagkausog ni Mama at dinalaw siya nito ng gabing iyon. Dahil sa nangyari kay Mama ng gabing iyon ay naging bukas siya sa paniniwalang totoo ang mga nilalang na aswang. Lumipas ang maraming taon, subalit hindi na muling nakaranas si Mama ng pang-aaswang hanggang sa nabuntis siya sa akin. Nang mga panahong iyon ay halos gabi-gabi siya kung dalawin daw ng aswang. Ang isa sa hindi malilimutang karanasan niyang habang ipinagbubuntis niya ako
ay noong mismong pinasok siya ng aswang sa loob ng bahay na naging dahilan para muntikan na akong mapahamak. Dahil din sa naging karanasan niyang iyon, ay napaaga ang panganganak niya sa akin. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Gabi iyon at wala pang kasama si Mama sa bahay nila Papa. Nagtatrabaho kasi ang aking ama at gabi na ito kung umuwi. Sa pagkakataong iyon, natiyempo naman na nagkaroon ng brownout. Tanging lampara ang nagsisilbing ilaw ni Mama habang siya ay nakahiga sa kanyang higaan. Sinigurado naman niyang nakasarado ang bintana at pintuan ng bahay bago siya humiga at magpahinga. Habang nakahiga siya noon ay hindi niya mapigilan ang antok. At dahil doon ay nakatulog siya. Ang hindi alam ni Mama ay napasok na pala siya ng aswang bago pa niya naisarado ang pinto ng kanilang bahay. Kumbaga, nagtago lamang ang aswang sa madilim na parte ng kanilang bahay at naghihintay ng pagkakataong alam niyang walang magiging laban sa kanya ang aking ina. Malas lang ni Mama ng mga sandaling iyon dahil brownout nga at tila sumang-ayon ang panahon sa aswang na bibiktima sana sa aming dalawa. At iyon na nga po, Kuya Bari, nakatulog si Mama at sakto namang nakahilata ang pwesto nito. Nagising lang daw noon si Mama nang makaramdam siya ng sakit sa kanyang tiyan na animoy may kung anong matulis na bagay ang bumabaon dito. Nang imulat niya ang kanyang mga mata ay nakita niya mula sa pamamagitan ng ilaw na nagmumula sa lampara ang aninong nakahawak sa kanyang tiyan. May mahahabang kuko iyon at tila iyon ang bumabaon sa tiyan ng aking ina. Napasigaw naman si Mama dahilan para maalarma ang anino at nawala ito. Bumangon si Mama at nagpalinga-linga. Dahil sa labis na takot na nararamdaman ay bigla na lamang pumutok ang kanyang panubigan. Ilang sandali pa ay nakaramdam si Mama ng tila may kung anong nilalang na nakadagan sa kaniyang likuran. Hindi siya makagalaw at napahiyaw siya sa sakit nang maramdaman na naman niya ang matutulis na bagay na tila bumabaon sa kaniyang tiyan. Nang mga sandaling iyon ay nakahawak na si Mama sa tiyan nito habang pinipilit na labanan ang sakit na nararamdaman. Sigaw na siya ng sigaw, subalit mas sumasakit pa ang kaniyang tiyan. Nawawalan na rin ng pag-asa noon si Mama na makakaligtas pa siya sa kapahamakan dahil sa aswang. Subalit nang marinig nito ang boses ni Papa sa labas ng bahay ay nabuhayan siya ng loob. Nilakasan pa ni Mama ang kaniyang pagsigaw. Dali-dali namang pumasok si Papa sa loob ng aming bahay. At nang makapasok na nga ito ay bigla na lamang gumaan ang pakiramdam ng aking ina. Hindi na rin niya ramdam ang mga matutulis na bagay na bumabaon sa kaniyang tiyan. Walang ano-ano ay napatingin sila sa pintuan ng aming bahay
dahil tila may kung anong nabunggo roon dahil gumalaw ang pinto. Hindi na nag-aksaya pa ng oras si Papa, lalo na at namimilipit na sa sakit ng kanyang tiyan ang aking ina. Iniwan ni Papa si Mama at pumunta sa pinakamalapit na kapitbahay nila. Mga 5 minuto rin ang tinakbo ni Papa bago marating ang pinakamalapit na kapitbahay nila. Nang makahingi ng tulong si Papa ay dinala nila si Mama patungo sa ospital. Habang nasa biyahe patungong ospital ay may nakasunod na tiktik sa sinasakyang tricycle nila Mama. Nang marating nila ang ospital ay kaagad siyang dinala doon sa emergency room. Ilang minuto lamang ang lumipas ay naipanganak niya kaagad ako. Mabuti na lamang at walang nangyaring masama sa akin kahit pa na napaaga ang panganak ng aking ina. Laking pasasalamat ng aking mga magulang na kahit muntikan na akong mabiktima ng aswang ay malusog pa rin akong naipanganak ng aking ina. Himala ito ayon pa sa aking mga magulang. Hanggang sa ngayon, kung babalikan ni Mama ang alaala niyang iyon, ay hindi niya may iwasang manindig ang kanyang mga balahibo. Hindi niya akalaing ang mararanasan niyang muling maaswang dahil sa pagbubuntis niya sa akin. Hanggang dito na lang po muna ang aking kwento, Kuya Bari. Salamat po sa pagbibigay buhay ng mga kwentong aswang ng aking ina. Gumagalang, Sab. Magandang araw po mga kasundo. Ito po si Kuya Bari. Ang kwento po natin ngayon ay tungkol sa insekto. Ipagpaumanhin niyo po ang aking boses dahil ako po'y may sipon lang ngayon. Narito na po ang kwento. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari, at sa lahat ng mga tagapakinig ng channel na ito. Ako nga po pala si Donita, laking probinsya. Probinsya ng Masbate. Pero sa ngayon po ay dito na kami sa Cavite nakatira, Kuya Bari, kasama ang aking 3 anak at asawa. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay tungkol ito sa pinsang kong babae. Nangyari po ang kahindik-hindik na pangyayaring iyon noong nag-aaral pa lamang kami sa elementarya. Pero dahil sa kakulangan ng pera, hindi na kami nakapag-aral ng high school. Tawagin na lang po natin siya sa pangalang Elma. Si Elma po ay isa sa may pinakamagandang mukha sa aming baryo. Sa edad na 15 anyos, masasabi mong maganda na ang korte ng kanyang katawan. Perpekto ang mukha na talaga namang bumagay ito sa matangos niyang ilong. Minsan nga po, di ko mapigilang magselo sa kanya dahil yung crush ko po ay sa kanya nagkagusto. Ngunit dahil pinsan ko po siya, nagpaubaya na lang po ako. Matanda rin ako sa kanya ng 1 taon at sa amin rin siya nakatira. Siya rin lagi ang isinasalang na kandidata sa tuwing may pista sa amin o sa ibang barangay. Malit lang po ang aming baryo, Kuya Bari, ngunit sagana sa mga pananim gaya ng palay, prutas, mais at iba pa. Kuya Bari, masayahin si Elma. Siya po yung tipong babae na kahit walang katatawanan ay gagawa siya ng paraan upang mapatawa ang mga kasamahan. Halos lahat din ng mga kababaihan sa lugar namin ay naiinggit sa kanya. At isa na rito si Lorena. Si Lorena ang ubod tanging kontrabida sa buhay ni Elma. Ayaw kasi niyang malamangan, kaya naman lahat ay gagawin niya, mahila lamang pababa ang aking pinsan. Ngunit sa halip na patulan, iniiwasan na lamang siya ni Elma. Hanggang sa sumapit ang pista sa aming barangay.
As usual, si Elma na naman ang kinuwang kandidata. Dahil dito, umusok na naman ang ilong ni Lorena sa galit. Pero pinagkibit-balikat na lang iyon ni Elma. Anya, sanay na siya sa kamalditahan nitong si Lorena. Nakaalalay lang ako sa pinsan ko ng mga panahong iyon, Kuya Bari. Hindi lang kasi pinsan ang turingan namin kung hindi magkaibigan na rin. Siya lang ang kaklose ko sa aking mga pinsan. Yung iba kasi dumayo na rin sa ibang lugar para mamasukan bilang kasambahay kahit maliit ang sahod. Maraming dumayo na mga kababaihan mula pa sa iba't ibang barangay. Magaganda rin ang ibang contestant. Isa sa nakaagaw ng aking pansin ang babaeng si Nora. Kapansin-pansin ang ganda ng kanyang katawan. Morena pero makinis ang balat. Napansin ko rin na titig si Nora kay Elma. Hindi ko mabasa ang laman ng isip niya, ngunit kakaiba ang tinging ipinukol niya sa pinsan ko. Malagkit at pailalim siya kung tumingin. Gayunpaman, pinagkibit-balikat ko na lamang ang bagay na iyon. Bago nagsimula ang programa, napansin kong tila tahimik si Elma. Wala na rin iyong mga banat niya na talaga namang mapapatawa ka. Matamlay siya na para bang may dinaramdam na sakit. Nilapitan ko pa siya para tanungin kung maayos lang ba siya. Ngunit tanging tango lang ang naging tugon nito sa akin. Hanggang sa nagsimula na ang pagtawag sa kanilang pangalan. Naunang maglakad ang iba. Sumunod si Elma. Sa likuran niya ay si Nora. Masama ang tingin niya sa pinsan ko. Kitang-kita ko iyon dahil malapit lang po ako sa kanila. Hindi ako nagpahalatang napapansin ko siya, ngunit bigla akong napalunok nang tinitigan niya ako sa mga mata. Kakaiba ang mga mata niya. Parang maaakit ka sa bawat titig niya. Nag-iwas ako ng tingin at nagkunwaring hindi ko siya nakita. Pero sa gilid ng mga mata ko, kitang-kita ko ang pagkibot ng kanyang mga labi. Sunod-sunod ang palakpakan sa entablado pag-akyat pa lang ni Elma. Ngunit natigilan sila nang sumunod si Nora. Lahat ng mga mata nila ay sa kanya nakatutok. Hindi ko nga alam kung ano ang nasa isip ni Elma ng mga panahong iyon, lalo na noong magsigawan na ang mga tao na siyang isinisigaw ay ang pangalan ni Nora. Hindi pa rin halos gumibo si Elma. Matamlay ang mga ngiti niya na ipinagtaka ng mga taong nasa paligid, lalong-lalo na ang aming mga kabaryo. Makalipas ang tanungan portion, hanggang sa idineklarang kandidata si Elma dahil mas maganda ang kanyang sagot. Ngunit tahimik pa rin si Elma hanggang sa natapos ang paligsahan. Niyaya ko na lamang siyang umuwi dahil madaling araw na rin naman. Kailangan pa naming umakyat sa bukid kinabukasan upang manguha ng panggatong. Isang linggo simula nang matapos ang pista sa amin, napapansin ko ang biglaang pagbabago sa katawan ni Elma. Pumayat siya pero namamaga ang mukha niya. Dahil dito, sinubukan namin siyang dalhin sa bayan upang magamot siya sa pinakamalapit na center, ngunit walang sign na may sakit siya. Habang tumatagal ay lalong lumalaki ang pamamaga sa kanyang mukha. Maging sa liig at bandang dibdib niya ay mayroon na rin. Nahabag na kami sa kalagayan niya, lalo pa at namimilipit siya sa sobrang sakit. Pakiramdam ko po, ako yung nasa sitwasyon ng pinsan ko. Nasasaktan ako sa sinapit niya. Sobrang laki na ng pinagbago ng katawan ni Elma. Nangayayat ang katawan pero ang mukha, liig at dibdib ay namamaga. Sa mga panahong iyon, Kuya Bari, hindi ko na rin alam ang aking gagawin.
Talaga pong awang-awa ako sa aking pinsan. Ngunit wala akong magawa dahil hindi ko alam kung napaano po siya. Hanggang sa isang araw, may nagpunta sa bahay namin na nakatira sa kabilang baryo. Maganda ang babae at medyo may kahawig siya sa isa sa mga sumaling kandidata noong pista sa amin. Hindi ko lang maalala kung sino sa kanila. Nagkataon iyon na kaarawan ng isa sa mga kapatid ko. May sadya raw ang ginang sa mama ko. Nang makita niya si Elma ay nanghilakbot siya. Sunod-sunod ang paglunok niya ng laway hanggang sa unti-unting umiiling. Nabanggit niya ng gabing iyon ang tungkol sa nangyari sa anak niyang lalaki. Ayon sa kanya, kinulam daw ang anak niya dahil sa inggit at selos. Halos kapareho lang daw sa nangyari sa pinsan ko. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Habulin daw kasi ito ng mga babae kaya halos lahat ng kalalakihan sa barangay nila ay galit na galit sa anak niya. Napaisip ako sa sinabing iyon ni Aling Marta. Iyon po ang pangalan ng ginang. Sinabi niya kay mama ang address kung saan matatagpuan ang isang manggagamot. Bago siya umalis, nag-iwan pa siya ng lana sa mama ko. Ipahid daw ito sa mukha ni Elma o kahit saang parte kung saan may sugat. Sinunod naman ni mama ang bilin ni Aling Marta. Ngunit kahit anong pahid na ginawa ni mama, hindi pa rin nababawasan ang pamamaga ng mukha ni Elma. Sa halip, lalo itong dumarami. Lumobo na rin ang paa ni Elma na siyang ikinabahala namin. Ang masakla pa, Kuya Bari, may amoy na rin ang sugat niya sa may kamay at braso. Habang tumatagal ay lalong dumarami ang pasa at pamamaga sa bawat parte ng katawan ni Elma. Hindi na namin alam ang gagawin sa kanya, lalo pa at sobrang payat na talaga niya. Hanggang sa isang umaga, nagising na lamang ako sa isang malakas niyang sigaw. Dali-dali akong bumangon upang alamin kung napaano siya. Subalit ganoon na lamang ang takot na rumihistro sa aking mukha nang makita ang iba't ibang insekto sa kanyang mukha, braso at sa lahat ng partiman ng katawan niya. Malaki at gumagalaw pa ang mga ito. Mayroong uod, langaw, salagubang, surot, ipis at iba pa. Yung iba ay hindi ko na alam kung anong klaseng insekto ang dumapo sa kanya. Naghahalong awa at pangdidiri ang nararamdaman ko para sa kanya, Kuya Bari. Hindi ko mapigilang mandiri dahil nakakasuka talaga ang itsura niya. Ngunit mas nanaig pa rin sa puso ko ang awa. Malayong malayo na siya sa dati talaga. Nangihina at lupaypay na animoy parang nalantang gulay. Isama mo pa, Kuya Bari, na may lumalabas na parang tubig o nana na siyang nilalabasan ng mga insekto. Dahil doon, nagpasya na kaming dalhin siya sa manggagamot na sinasabi ni Aling Marta. Doon namin nalaman na kinulam si Elma. Kinulam umano siya ng mga taong galit at inggit sa kanya. Nabuo sa isip ko ang kaisa-isang taong galit at inggit na inggit sa kanya. Walang iba, si Lorena. Halos isumpa na nga niya ang pinsan ko dahil sa matinding inggit niya rito. Matapos gamutin ng manggagamot si Elma ay unti-unti nang bumuti ang kalagayan niya. Hinayaan na rin namin si Lorena. Hindi na lamang namin siya kinumpronta.
Kahit wala kaming ebidensya, malinaw na siya ang may pakana noon sa pinsan ko. Makaraan ang ilang araw at buwan. Sa tulong ng magaling na manggagamot na si Tandang Karding ay tuluyan ng gumaling si Elma. Hanggang isang araw, nabalitaan ko na lang na nagkasakit din si Lorena. Kung ano yung dinanas ni Elma ay tila mas malala pa ang sinapit niya. Halos ikamatay niya ito. Ayon kay Mama, sumusuka pa raw siya ng dugo na may kasamang mga insekto. Hindi rin daw matukoy ng mga magulang niya kung anong nangyari sa kanya. Dahil sa awa ay pinili pa ring tulungan ni Mama si Lorena. Sinabi ni Mama sa mga magulang ni Lorena ang manggagamot na siyang tumulong kay Elma. Kung kaya't walang sinayang na oras ang mga magulang ni Lorena, kaagad siyang dinala kay Tandang Karding upang malapatan ng mabisang gamot. Sinamahan namin sila ni Mama para makasiguradong doon sila pupunta. Halos hindi kami makapaniwala nang sabihin ni Tandang Karding ang dahilan kung bakit ganoon ang sinapit niya. Kinulam siya at gaya ni Elma, malaki rin daw ang inggit ng taong iyon sa kanya. Nang mga panahong iyon, hindi ko alam ang iisipin kung bakit nagawa ng taong iyon ang ganoong klaseng kasamaan. Nahihiya rin akong tumingin kay Lorena dahil napagbintangan pa namin siya. Ang buong akala namin siya ang nagpakulam sa pinsan ko, ngunit nagkamali pala kami. Dahil maging siya ay biktima rin ng kulam. Nang panahong iyon, umaasa kaming malaman namin ang kasagutan sa aming mga katanungan. Hanggang sa muling nagbalik si Aling Marta. Sa pagkakataong iyon, may kasama na siya. Panay ang paglunoko ng laway nang muli kong masilayan ang magandang babaeng nakatunggali ni Elma sa kandidata na si Nora. Anak pala siya ni Aling Marta. Biglang sumagi sa isip ko, Kuya Bari, ang masamang tingin ni Nora kay Elma. Pero hindi ako nagpadalos-dalos dahil minsan na ako nagkamali ng hinala. Kaya binura ko na lang sa aking isipan ang pangyayaring iyon. Subalit isang araw, nabalitaan namin kay Aling Marta na nagkasakit umano ang anak niyang si Nora. Doon din namin nalaman na si Nora pala ang nagpakulam sa pinsan ko at kay Lorena. Ang hindi ko lang po maintindihan kung bakit pati si Lorena ay kinulam din ni Nora. Sinabi sa akin ni Lorena na minsan na daw niyang nakalaban sa paligsahan itong si Nora at natalo niya ito dahil mali ang sagot nito doon sa question and answer portion. Napahiya raw si Nora dahil pinagtawanan ng mga manonood. Marahil isa iyon sa mga dahilan kung bakit gano'n na lang ito gumanti. Inamin sa amin ni Aling Marta na mangkukulam daw ang kanyang biyenan. Wala raw itong pinipiling tao basta maabutan lang ng pera, kahit apo o kamag-anak pa ay tatablahin daw nito. Ganoong kasamang mangkukulam ang kanyang biyenan na babae. Ang hindi ko po alam kung bakit galit na galit si Nora sa pinsan ko, gayong wala naman itong ginagawang masama sa kanya. Naisip ko na lang, baka dahil natalo siya ni Elma, kaya pinakulam niya ito. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi nakaligtas si Nora sa mga kamay ng kanyang lola. Pinatay siya mismo ng kanyang lola nang dahil lang sa pera. Ayon sa mama niya, pinapatay siya ng kanyang sarili nilang kamag-anak dahil din sa selos. Ang pangyayaring iyon, Kuya Bari, ay hanggang ngayon buhay na buhay pa rin sa aking isipan na kung saan ay masamang magtanim ng galit, inggit at selo sa katawan. Dahil hindi natin alam kung ano ang kalalabasan.
Ika nga, kung ano ang iyong itanim, ay siya ring iyong aanihin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari, at sana po'y mapili niyo rin po itong basahin sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Donita. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Kamusta na po kayo? Itago mo na lang ako sa pangalang Juven. Isa po ako sa madalas makinig ng mga horror narrations nyo sa inyong channel. Iyon na nga rin po ang dahilan kung bakit naisipang kong magbahagi ng kwentong kababalaghan sa inyong channel. Ito pong kwentong ito ay karanasan ko po mismo at nangyari noong ako ay binata pa lamang. Mga nasa edad 22 ako noong makaranas ako ng mabiktima ng isang aswang. Dahil na rin po siguro sa aking kapilyuhan sa mga babae, ay iyon ang aking naging karma. Nagtatrabaho ako noon sa isang bigasan sa aming bayan. Dahil doon, Kuya Bari, bawat araw marami akong nakakasalamuhang mga babae. Isang beses noon ay may bumili sa bigasan namin. Dalaga siya at sa pagkakatansya ko ay nasa edad 23 hanggang 25 siya. Agad akong naakit sa kanyang karikitan, kung kaya kinilala ko siya. Miss, pwede bang makipagkilala? Ano bang pangalan mo? Walang hiya-hiyang tanong ko sa babae. Noong una ay inirapan niya ako, subalit kalaunan ay bumigay na rin. Lisa. Lisa lang itawag mo sa akin. Inilahad ko ang aking kamay at nagkamayan kaming dalawa. Dahil isang sako ng bigas ang nabili niya, ay nakiusap siya na kung maaari ay dalhin ko iyon sa sakayan ng tricycle. Hindi naman ako tumanggi at kaagad kong kinarga iyon para dalhin doon sa paradahan. Pagdating namin doon ay inabutan niya ako ng pera para maging pangmeryenda ko daw, subalit inayawan ko iyon. Isa lang ang sinabi kong paraan ng pagbabayad niya sa ginawa ko. Iyon ay doon dapat siya sa amin bibili para makita ko siya. Napatawa pa siya sa akin at nagpaalam ng uuwi na daw siya. Hindi ko inaasahang seseryosohin niya ang aking sinabi. Simula ng araw na iyon ay napapadalas ang kanyang pagbili sa amin. Medyo nahulog na nga ang loob ko sa kanya ng mga panahong iyon, kung kaya nangahas akong humingi ng permiso sa kanya upang manligaw. Sa kabutihang palad ay hindi naman umayaw itong si Lisa. Mas mainam nga raw iyon para may maipakilala naman daw siyang lalaki sa kanyang pamilya. Dumating ang gabi ng panliligaw ko kay Lisa. Pagkatapos ko sa aking trabaho sa bigasan ay kaagad akong umuwi sa aming bahay. Nasa kabilang baryo lang din naman namin ang tirahan ni Liza, kung kaya binalak kong lakarin na lang ang pagpunta doon. Noong humingi ako ng pahintulot sa aking mga magulang na pupunta sa kabilang baryo, ay sinabihan nila akong mag-ingat. May mga sabi-sabi raw kasing maraming aswang sa baryong iyon. Hindi ko pinaniwalaan iyon dahil mas nais kong puntahan si Lisa kaysa sa makinig sa mga kwentong aswang ni nanay. Madilim na ang paligid, kung kaya ginamit ko na ang flashlight kong dala. Habang naglalakad ako sa daanan, ay panay ang linga ko sa paligid. Pakiramdam ko kasi
ay may mga matang nagmamasid sa akin habang ako ay naglalakad. Minadali ko ang aking paglalakad hanggang sa makarating ako sa kabilang baryo. Naglakad pa ako para maghanap ng mapagtatanungan kung saan banda ang bahay ni Lisa. Naglakad pa ako hanggang sa may nakita akong sari-sari store. Naisip kong bumili roon ng soft drinks para makapagtanong din sa tindera. Ate, pabili nga po ng soft drinks. Wika ko sa tinderang nagbabantay. Napatitig pa siya ng ilang segundo sa akin na animoy pilit akong kinikilala. Pagkabigay niya sa akin ng binibili kong soft drinks ay kaagad akong nagtanong kung saan nga ba nakatira sila Lisa. Inilarawan ko kung ano ang itsura niya pero napakunot noo ang tindera ng mga sandaling iyon. Wala raw siyang kakilalang ganoon ang pangalan pero base sa aking pagsasalarawan noon ay nakilala niya ang hinahanap ko. Hindi Lisa ang kanyang pangalan, kung hindi Candy. Kahit na nakaramdam ako ng kakaiba, ay tinanong ko pa rin kung saan siya nakatira. Itinuro naman sa akin ng babae, kung kaya nagpaalam na ako sa kanya at nagpasalamat. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo bagong kasundo. Binaybay ko ang daanang itinuro sa akin ng tindera. Tahimik akong naglalakad sa medyo masukal na daanan hanggang sa matanaw ko ang isang bahay na gasera lang ang ilaw. Nag-alangan ako pero naisip kong baka mapahiya ako kay Lisa o Candy. Naglakad ako patungo sa bahay na nakita ko at noong makalapit ako ay saglit akong napatigil. Minabuti kong magmatsyag noon hanggang sa may marinig akong tunog na parang may tinataga. Inisip kong baka naghahanda lang sila kung kaya tumuloy ako sa aking paglalakad. Noong nasa tapat na ako ng pintuan nila ay tumawag ako. Ilang beses iyon hanggang sa pinagbuksan ako ng isang matanda. Kaagad niya akong pinapasok na animoy matagal na niya akong kakilala. Ilang sandali pa ay may lumabas na isa pang babae na halos mas bata lang sa matanda ng ilang taon. Bumilis ang tibok ng aking puso. Hindi ko alam ang aking magiging reaksyon. Dahil kahit kamukha ni Lisa ang babaeng lumabas pero halos ilang taon ang layo ng kanilang edad. Ngumisi sa akin ang babae at nagtitigan kami ng mata sa mata. Mukhang nagulat ka yata, Joven. Ako ito, si Lisa. Napangiti siya sa akin subalit ako naman ay parang umurong ang dila. Nakatingin lang ako sa kanya, hindi dahil sa namangha ako, kung hindi nagulantang at napaisip kung paanong naging bata ang babaeng iyon. Ilang sandali pa ay may lumabas na lalaki. May dala siyang patalim na pangkatay ng baboy at may dugo pang nakakapit doon. Sa kabilang kamay naman ay may hawak siyang mahabang parte na kung hindi ako nakakamali ay braso ng tao. Iyan na ba ang susunod? Seryosong wika niya. Nilingon siya ni Lisa at pagkatapos ay tiningnan
ng matalim. Mas lalo pa akong kinabahan noon dahil alam ko ang mga ganoong galawan. Galawan iyon ng aswang. Akmang lalapitan na ako ng lalaking may dalang patalim nang natauhan ako. Hindi na ako nakatubili pa dahil ng mga panahong iyon ay nakabukas pa rin ang pinto ng bahay nila. Bigla akong tumayo at kahit na nagsasalita pa sila ay dali-dali akong tumakbo palabas ng kanilang bahay. Sa sobrang kaba ko noon at pagkukumahog na makaalis ng bahay nila ay naiwan ko pa ang isang tsinelas ko. Takbo lang ako ng takbo noon hanggang sa makarating ako sa bahagi kung saan malapit ang tindahang binilihan ko. Pagkadaan ko roon ay nakita kong nakatitig sa direksyon ko ang tindera. Parang inaaninag niya kung sino ang papalapit sa kanilang tindahan. Sa sobrang takot ko na baka mahabol ako ng pamilya ni Liza ay dumaan ako sa kanilang tindahan. Tumawag ako para kunin ang atensyon ng tindera at saka humingi ng tulong. Ate, tulungan mo ako. Baka habulin ako ng mga aswang. Pagmamakaawa ko. Kaagad naman akong pinatuloy ng kanyang asawa. Sinabi niyang mali talaga ang naging desisyon kong pumunta sa bahay nila Candy dahil baka mabiktima raw ako. Mabuti na lang daw at hindi pa ako nahawakan ng kanyang kuya. Dahil kung nahawakan niya ako at napigilan ay patay na raw ako ng mga panahong iyon. Sinabihan nila akong kinabukasan na lang ako umuwi para hindi ako masundan, kung kaya lubos akong nagpasalamat sa kanila. Napag-alaman kong albularyo pala ang asawa ng tindera, kung kaya kahit papaano ay nakaramdam ako ng kaligtasan. Kinabukasan noon ay umuwi na ako sa aming bahay. Minabuti kong wag nang ipagsabi ang naging karanasan kong iyon dahil baka ako pa ang magmukhang mali sa bandang huli. Kuya Barry, ito ang karanasan kong hinding-hindi ko malilimutan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa pagbasa ng aking email. Gumagalang, Juven. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang sundo.